Ayab ti panagdayaw. Nga masarakan iti Salmot, chapter 105. Agyaman kay ti Apo, ket iwaragaw yu tinaindaklan anagan na. Ipakaamuyo kadagiti tattao, dagiti inaramid na. Agkanta kayo iti pagdaydayaw iti Apo, saritayin nyo ti amin na kaskasdaaw ngay naramid na. Agrago tayo, kun kukwana tayo ti Apo. Agragsak kumaamin nga magserbikan kuana. In kayo agpatulong itapo, agdaydayaw kayo iti kanayon iti imatang na. Da kayo akapututan ni Abraham nga adipen na, da kayo nga anak ni Jacob a pinili na. Laglagi penyo dagiti nakaskasdaaw nga inaramid na, dagiti milagro ken pangeddeng nga impaulog na. Ti Apo ti Diyos tayo, dagiti bilin na agpaay tentero daga, sila lagi kung agnanayon na iti katulagan na, kayo ti karina iti rinibo a kapututan. Tungpalan na tinagtulagan da ken ni Abraham, ken ti inkarina ken ni Isaac. Nakitulag ti Apo ken ni Jacob, itagnanayon nga awaning gana, iti mataginayon nga anuruten ni ti Israel. Inted ko ken ka ti Kanaan, kinunana. Dagikwam to ti daga iti agnanayon awan inggana. Madaydayaw ti Apo.
tayo. Apo, kumamang kami ken ka, idaydayaw da ka o Apo. Agyaman kami Apo, iti parabor nga intad mo kada kami, iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami, tamadi na kami binaybayan, nga nakasangpet ito'y balay pagdayawan. Anyan ang nagimbag ka o Apo. Ti pakpakumbaba kami, nga dumawat iti pamakawan, kadag iti nagbasulan mi ken ka, ken iti padami nga tao. Ket dawatan mi o Apo, nga bendisyonam iti pastor mi, ken dagiti mausar nga instrumento, nga mangted adal kada kami. Ket Apo, si kakumait agbalin nga sentro, iti puso ken panunot, iti tumunggal maysa, tapno kasta iti sasaum, ket pigsami iti biyag mi nga ni espirituan. Dukatam garud Apo, iti puso ken panunot mi, agyaman kami. Ato iti dawat mi, itinagan mo, anapatay unay. Amen. Good morning! Isang maulang, mapagpalang umaga po sa ating lahat. What is the good news? Ano ang mabuting balita sa araw nito? Anya ka dito na yung bagadamag dahito ng aldaw. Si Jesus ay kasama natin sa umagang kay gandang ito. Amen po ba doon? Ay, magkapsot. The good news is, tinay bagatamag, ang mabuting balita ay, si Jesus ang kasama natin sa umagang kay ganda. Ang umagang ito na napakaganda. Amen po ba doon? Amen. Ni John Wesley, kunanakit, the best of all is, God is with us. Ti kapintasan amin ket, unang kaimbagan diti amin ket, ti Diyos at dakada tayo, kasama natin ang Diyos. Pwede po bang tapikin mong yung katabi at sabihin mo, kasama mo si Jesus? Kasama mo si Jesus. Jesus is with you right now. At dahil kasama mo si Jesus, syempre, anumang problemang dumating, kakayanin natin yan. Ngayon, sa panahon ng bagyo, at sa panahon ng malakas na ulan, sabi natin, Neri, kanina, yung ibang mga bata, kaninang madaling araw, nabasa. Nakasama po ba sila ngayon o hindi na tumuloy? Kasama. Paano? Nakapagbihis ba sila? Natuyot na, alhala. Sa panahon ito ng bagyo, katatapos lang po ni Egay, ngayon, nandito na naman si Falcon. Pwede po bang sabihin natin, we can still smile at the storm in the midst of these heavy rains and in the midst of this magkasunod na bagyo. Pwede po ba tayong tumayo? Tayo, everybody. Teacher?
Okay, ready? With Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until it takes me home. Say it. Sailing, I'm sailing home. Sailing, I'm sailing home. Christ in my vessel, I can smile at the storm until it takes me home. Once more. With Christ in my vessel, I can smile at the storm. Smile at the storm. What? With Christ in my vessel, I can smile until it takes me home. Sing. Sailing, I'm sailing home. Sailing. Christ in my vessel, I can smile until it takes me home. Yes. Amen. With Christ in our vessel, kapag kasama natin si Jesus, nukadwa tayo ni Jesus, uray no nyaman ti bagyo, mabalin tayo latati, umisem, it will always be well with our soul. Amen po ba doon? Hallelujah. May mga ilang paalala lang po tayo dahil itili sumagmamo ng announcement sa kakabsat. Muna, madayaw ti Apo iti panakailipas iti nabaligi actually. Aba nakailipas iti Vacation Church School Ijay Parkway Village Muñoz. We praise God for the success of our VCS in Parkway Village Muñoz. At ito pa, hindi lang po nursery and kinder, younger elementary, middle elementary, older elementary, and youth ang nag-VCS for the first time, siguro, first time dito sa PAC or sa maraming lugar, kung hindi man dito sa Pilipinas, may VCS din ang mga adults. Pinapalakpakan po yun. Nasaan po yung mga dumalo yung mga adults, yung mga nanay na dumalo ng VCS? May estudyante namin, tayo nga po kayo. Ayan. Meron din po silang certificate. Sige po, upo na. Kung yung mga bata ay may certificate of attendance at completion, sila rin na mga adults, meron din silang certificate na dumalo sila sa VCS 2023. At ang ganda ng kanilang presentation, hindi lang po mga bata nag-present, pati sila na mga nanay ay may presentation din ng program. Kung gusto po ninyong makita, mapanood yung kanilang presentation, I advise you, open po ninyo yung Facebook page ng NACS UMC. Makita nyo doon yung mga kembot-kembot nila. Laking pasalamat natin sa Panginoon yon. Breakthrough po yun dito sa atin. First time may VCS ang adults. And sana sa iba pang mga araw at taon, patuloy na mayroon ng VCS, hindi lang mga bata kundi pati adults. Ang hinahanap ko na ngayon nasaan kaya yung mga kalalakihan? Sa sunod, hatakin nyo na rin yung mga mister nyo na dumalo sa VCS at sa pagsamba. Kakabsat, intun malam, kalpasan iti Pangaldaw, after the traditional service will be lunch, awanti Sunday school, we'll have our lunch.
after traditional service, ngamin, kalpasan di pangaldaw at exactly 1 o'clock, we'll have our church council meeting. First council meeting for the conference year. Aprobaran tayo, dagiti amin nga naipresentar a plano. We'll approve the presented plans of the different ministries and committees. And hopefully by 2:30 tapos ang council meeting. Iraman tayo dahil ti kararag tayo. Let us pray for the success of our first council meeting this afternoon. And then of course, ang ating mga services, nagiti services sa iti dayto alawas. Kanti tunggal lawas. Alas 5 ng umaga, isuday ti dawn prayer tayo, mapagyamanan, nagiti kakabsat iti Parkway, pagrama nagiti Bing. Talaga nga, ang dami natin sa dawn prayer. Manuti attendance sa itatay Ate Marlene? 100 ang attendance ng dawn prayer kanina. Wow! Nagsimula sa 6 nung lockdown at after lockdown. Pero bago mag-pandemic, marami din eh. Nimi din nag-lockdown, gaputi quarantine, gaputi narigat pa ilang tagbiyahe-biyahe. Iti si magpulta dito ikat inem. Kasi diti bilang ti tatender ti dawn prayer. Karaman kami ti jayan. At danto lang may sawunodwa nga nakatugaw dita. Ngamita, wow! Breakthrough. Nagraman na iti babasit ngubing. Yung mga maliit na bata nakasama natin. Nakakatuwa. And thank you, Parkway Village people. Palakpakan naman natin sila. So, alas 5 ng umaga ang ating dawn prayer. 7:30 ang Ilocano service. Na ang lengguwahe naman ay trilingual, Ilocano, Tagalog, English. Kadagiti talang maka buya iti online service, saan lang Ilocano ti lengguwahe na araramatan ti Ilocano service kakabsat agsipot na kaaduhan kay taga-atendar dito itatakad saan makaawat ti Ilocano. Tapno mga ganda iti ebanghelyo kung mawatan dat ebanghelyo, masapul nga agusarak iti lengguwahe sa bali, Tagalog at English. Ti sa uti apo kat masapul ang maawatan dagiti amin. So, 7:30 Ilocano service. 9:30, that is the traditional service. Nagtipon at Tagalog at English. Alas 3 is iti contemporary. That's praise and worship style. Kan 5:30, Vesper with Holy Communion. Ngam, iti alas 5, adda iti coffee time. 5 to 5:30, fellowship time. Mabalin nga kape, noodles, lugaw, champurado, diamo no niya iti pagsasangwan nito madamdama sakbay iti Vesper. And we thank our sponsors for this. Iraman tayo ikakabsat ikararag tayo dagiti na biktima ni Typhoon Egay. Isama natin sa ating panalangin ang mga biktima ni Typhoon Egay, lalo na po ang Isabela, Cagayan rather. Yung mga estudyante ko sa Cagayan at mga kaibigan ko sa Cagayan nagsasabi na talagang napakalakas. Sa bagay, sa Ilocos, marami rin ang nabaha. Pumasok nga yung tubig baha sa bahay namin sa Narvacan eh. At yung dalawang span ng Banawang Bridge,
Yung Old Banawang Bridge that connects 2nd District of Ilocos Sur to the 1st District of Ilocos Sur na wash out. Yung 1 Ilocos Sur na may ilaw nun na wash out. Yung dalawang span niya. Yung bridge na yon. So, isama po natin sa panalangin ang mga nasalanta ng bagyo. August 27 will be our recognition Sunday. Kung kaya't lahat po ng mga may award, mga graduate this school year, paki-fill up po or paki-scan po yung QR code dyan. Nandyan na po malalabas ang ating form. Or kung wala kayong capability na i-scan ng QR code yan, pakibigyan po kami ng listahan. Pangalan, year, school, at award. Kahit yun lang po, okay, sapat na yun para sa atin. At sa August 27, lahat po ng mga may awards, graduate, nakapasa sa board exam ay mabigyan ng pagkilala at parangal. Alam ko, marami dito. Marami dito. Sige po. Happy birthday! Siya sino na kitagkasangay, iti daytoy alawas. Who are our birthday celebrators for the week? We have Rufino Capul, Lex Glenn Lau, Erin Genesis Garcia, Ruel J. Lemmy, Johaita Gumagay, Fehena Robio Cruz, Edwin Eroles, Roberto De La Rosa, Emilita Tio, Melody Landingin, Iris Kimberly Soriano, Shalom Faith Kinsayas, o si Shalom, si Iris, Violeta Maborang. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kanilang birthday na nandito ngayon? Pwede po ba kayong pumunta dito sa harap? Sige, punta na dito yung mga nagba-birthday. Meron daw, sabi ni preacher, oh. Ayan. Ada ka di payag kasangay? Dito, iho. Dito. Kasama mo si Teacher Shalom. Wow. Sige. Let us extend our hands toward them and let us pray for them. Narito po, Diyos, ang mga anak mo na nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Maraming salamat po sa bagong buhay, bagong taon na inyong pinagkaloob at ipagkakaloob sa kanila. Dalangin ko, Panginoon, pagpalain sila, samahan sila sa kanilang paglago at sa mga iba pang mga gawain. Sa kanilang pag-aaral, bigyan sila, pagkalooban sila ng kaalaman, katalinuhan. I-bless mo rin ang kanilang kalusugan. I-bless mo rin, Panginoon, ang kanilang pamilya. O Diyos, sikat pangital kami ka dito nga anak. Agrama na giti amin nga kasangay, nga awan ka ta kamita. Agrama na giti aday ti online worship. Para buram idatan adupay. Sa lakniba mida, agasa mida. Hinagan mo Kristo. Amen. Harap ka doon.
Intay nga rodang ganti pa nakaibasa tinasantuan asurat. Na santuan asurat, nga makita iti baro atulag, nga maangay iti Roma, Kapitulo 8, versikulo 26, ingana 29, ay 39. Kasto iti kunana, umay na tayo tulungan ti Espiritu Santo. Tini ipatarus asao at tulungan ken may saan na rikot asao. Tiket nasa uwen, tulungan na tayo, ti Espiritu Santo, kadagiti kinakapoy tayo. May kikada kada tayo, ken imbes ada tayo, kas mangibabaen tayo, mangibabaet tayo. Kaya't asa uwen aday toy, ang makikadwa ti Espiritu kada tayo. Tapno tulungan, ken pagibilgan na tayo, nga agbalin, ang managbalegi, saan ang mailupit-lupit. Kadagiti, paspasamak tayo. Ngem, agtrabaho met espiritu, nga uray adayo, akada tayo tapno, agtignay para iti biyang tayo. Inton awan ti tumulong kada tayo, pudno at Espiritu Santo, ti katulungan tayo. Kitain tayo, ti Espiritus, amismo ti mangidawdawat kada tayo. May panggep iti aramid ti Espiritu Santo, apan ang tulong kada tayo. Nga agkararag, napateg dagitoy at talo apay paliiw. Kas anak ti Diyos, adadwa akang runaan, amang ibabait kada tayo. Isu dagiti mangibabait, isuda dagiti dumawdawat iti pabor, ang maipaay iti biyang dagiti daduma, when umawat iti pagrebengan ang maipaay iti kasapulan ken kasasaad dagiti daduma. Ibabait na tayo ni Kristo ijay langit. Ken ibabait na tayo ti Espiritu Santo manipod iti kaunggan tayo ditoy daga. Mabalin nga iparparirip dagiti balikas aditi ammo ti umno apang panagkararag. Addan asog at ti Espiritu ket makiksarsarita iti Diyos Ama, babaen dagiti nasged a panagsabek ken tarigagay dagiti puspuso tayo. Inton awan ti umadas asao, yabkas tayo para kadagiti kasapulan ken tarigagay tayo iti Diyos. Masapol nga agapu iti Espiritu Santo nga agnanaed kadagiti kaunggan tayo dagiti tarigagay iti puspuso tayo. Agdawdawat ti Espiritu Santo iti Ama, amay paay kadagiti kasapulan tayo, kas mayan nurot iti pagayatan ti Diyos. Inton ti tarigagay na, agbalin at tarigagay tayo. Agbalin ang bunga, dagiti panagkarkararag tayo. Kadagiti amin abanag, agtartrabaho ti Diyos para iti pagimbagan. Agbalin kuma, adaktakkel a pamabileg, daytoy apaset, tinasantuan asurat. Kadagiti anak ti Diyos, inton masapul nga inturon da, ti panagsagaba iti daytoy nga biyag, mai papan kadagiti matalek at tao na. Yagto ti Diyos ti kinaimbag, manipod kadagiti rigrigat, panakariribok, panakaidadanes, ken panagsasagaba. Ti kaimbagan isu dayjay sumaysaya at ti panakaingat, naig tayo, ken panagbalegi tayo, akaisping ni Hesu Kristo. Nga isu ti mangitunda iti pagpaset tayo iti dayag na iti kamudyan. May paay laeng daytoy akari kadagitay ang mga yat iti Diyos ken nagpasakop ken kuana. Babaen iti pamati ken Kristo. Isao kakadagiti amin a banbanag saan anas ken nga iraman na dagiti basol ken na espirituan at panagliway tayo. Saan ang mabalin nga ikalintigan ti basol babaen iti panagkuna nga unusen ti Diyos tapno agbalin ang naimbag. Maipaay iti dayta abanag, masanan ang mapadasan tayo, dagiti agpabiit asupapak dagiti abasol ang numan pay
no tayon iti Diyos, dagiti basol ken inawat na tayon, iti pamakawan na. Nupay kasta, nipudno tayo, ken pudno a pagtalikudan tayo, dagiti basol tayo ti Diyos, mabalin na at tarimaanen ti kangatwan a panggep na, kadagiti biyag tayo, anyaman dagiti nagkurangan tayo. Dagiti pinili idin ti Diyos, ti pinili idin agpada iti kay papanan na iti inayat na idin wenno iya inayat na idipay. Nausar dayto iti rason a pinili ti Diyos nga impakita iti ayat na kadatayo. Sakbay pay an naitao tayo ken sakbay an naamuan tayo ti Diyos. Ti kaipapanan ti balikas nga mamuna idin ket impanggep ken inkedengen ti Diyos nga manipod pay idi punganay isu ti awan patinggana a napalabas. Awan pangrugyanan na. Nga ayaten ti sangkangatwan tapno isalakan na ha manipod iti bukod na adana ken isubli na ida iti panakairalasyon ken kuana babaen ken Kristo. Ti sao nga amammo idin ti Diyos dagiti pakaipaayan iti ayat na ken naisao iti forma apang kaadwan isu dagijay ken sarsaritaen na iti iglesia dagiti amin a pudno a pasurot ni Kristo. Ti kayat asawen daytoy ti sibubukel a bagi ni Kristo. Daytoy a bagi ti iglesia ket iraman na laeng ti tunggal maysa a namati kas maikipag may sa ken Kristo babaen iti pamati panangisuko ti biyagda ken kinapasnekda ken kuana. Maitan ukto umawat iti pamadayaw ken gunguna manipod iti Diyos ken makipagturay iti agnanayon ken ni Kristo. Ti pagkabuklan iti bagi ni Kristo isu dagiti pudno a namati iti amin a panawen. Mapukaw daytoy a pamadayaw no isina dagiti mamati kadagiti bagbagida iti panggep iti Diyos ken no saan da nga agtalinaed a matalik ken ni Kristo. Inayaban iti sabali a patarus, dinutukan na para iti panakailawlawag ti panakadutok kat kitaen. Isupay ti mangibabaet kadatayo. Awan makisina kadatayo iti ayat na. Iti kangrunaan na panggep ni Pablo iti daytoy apaset ti mensahe ket tapno ipakita na ti kinaawan ti bileg ti panagsagaba amang isina mabalin ang makatulong pay dagitoy arigrigat amang yasideg kadakwada ken ni Kristo ken kadagiti panggep na iti biagda mabalin ang pagkedengan dagiti adu at tao ti ayat ti Dios ken adda pay dagiti tiempo a Dios a mismo ti mangisardeng ang mangipakita kadagiti benepisyo ti ayat na kadagiti kastoy at tao ngem uray kaano man saan tayo ang makaapan ijay labes ti beddeng iti ayat na. May aplikar laeng daytoy akari, kadagijay na palinteg, dagiti na imbag analinteg ti Diyos. Babaen ti pamati ken ni Kristo, ken kadagiti agtalinaed ang matalek, ken napudno ken kuana. Kas karnero ang maparti. Dagiti na ilista ang nadamkes akasaad ken riribok. Ket dagiti kapadasan dagiti tattao ti Dios ti amin a kapututan. Saan tayo a panunuten a karkarnain tayo ton mapadasan tayo ti riribok. Panakaidadanes, panagbisin, peggad wenno kastaunay a panagkasapulan. Saan a kayat asauwen dagitoy a bambanag a pinanawan tayon ti Dios wenno insardengnan iti mangayat kadatayo. Iti kasipudan na dagiti panagsagaba tayo kasta tao iti Diyos, isu ti manglukat kadagiti ruangan tapno, mapadasan tayo ti adu nga ayat ken panagliwliwa ti Diyos. Impanamnaman ni Pablo ang maparmek ken mapagbalik, yan tayo to amin dagitoy akabusor tayo, babaen ti pamati ken iti relasyon ken Kristo. May maysa asao ti Grego daytoy entero a balikas. Nadakmat laeng tip na minsan iti baro atulag daytoy a nagtipon asao kaspaset daytoy a bersikulo iti kaipapanan ti buperket nangat ngato ken iti kaipapanan ti Nicomen
ket managbalegi tayo. Okay. Ibagbaga ni Pablo nga imbes ang madidanes dagiti Kristiyano iti panagsagaba ken pagpaspasamak iti daytoy ang managbasol alubong naat nga to da ken managbalegi da wenno nabileg da ang managbalegi imbis ang makidang gaytayo laeng kadagiti narigat a paspasamak iti biag. Dagiti pasurot ni Kristo ket nabileg ang managbalegi. Dayta ket gapu ta nabalegi ni Jesus ang maipaay kada tayo babaen iti papatay na iti krus. Gapu iti panagbalegi, mabalin tayon ti maadaan iti na espirituan a panakaisalakan ken itden iti presensya ti Espiritu Santo nga agnaed kada tayo iti bileg na tap nagbalin tayo a nabilbileg ang managbalegi. Kadagiti amin a pagpakarigatan ti biag. Iti ayat ti Dios kukwa tayo gapu ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. No agkapoy ti na espirituan abiyag ti maysa anamati saan agapu taawan ti ayat ken parabor isut ti saan a pakakairian a parabor tulong panagpalbileg ti Dios wenno gapu daytoy ti akinwar a perswa wenno maysa a makaapoy a kabusor no diket naggapu iti bukod na a panagliway an espirituan ken saan apa nagtalinaed a matalek ken Jesus. Babaen laeng iti kadadatayo ken Jesus Kristo. Ken babaen laeng iti personal a relasyon tayo ken kuana. Ama padasan tayo tinananayeng ayat na kadatayo. Kas agtalinaed tayo a napudno ken ni Kristo. Apo tayo isuket kas itultuloy tayo ti sumuko iti panagi daulo ken panangituray na makasiguro tayo asaan tayo ang maisina ti ayat ti Diyos. Amen. Isao tapo. Agtakder tayo pa nakaibasa ti nasantuan nga Ebanghelyo. Sa pagpapatuloy, isa pang talinghaga ang sinalaysay ni Jesus sa kanila. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, ito'y naging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy, kaya't nakakapagpugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Nagsalaysay pa si Jesus ng ibang talinghaga. Ang kaharian ng langit ay katulad ng pampaalsa na inihalo ng isang babae sa 3 bakol na harina, kaya't umalsa ang minasang harina. Ang kaharian ng langit ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siyang umalis at binentang lahat ng kanyang aririan upang bilhin ang bukid na iyon. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang negosyante na naghanap ng mga mamahaling perlas. Nang makakita siya ng isang perlas na napakahalaga, umuwi siya at ipinagbilang lahat ng kanyang aririan at binili ang perlas na iyon. Ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang malaking lambat na inihagis sa lawa at nakahuli ng sari-saring isda. Nang mapunong lambat, inila ito sa pampang. Naupo ang mga tao habang tintipo nila sa sisidlan. Ang mabubuting isda, tinapon naman ang mga isdang hindi mapapakinabangan. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel, ihihiwalay ang masasama sa mga matuwid, at ihagis ang masasama sa naglalagablab na apoy. Doon mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Mga kapatid, ang Ebanghelyo na ating Panginoon.
Amen. Truly, God is great. How great is our God. Ang sermon ko ngayon, mga kapatid, 6 pages. Pero iwan ko yan para maging 10 pages. Good morning! Grabe, kita yung white hairs ko. Oh. The parables of the kingdom of God. Ang mga talinghaga tungkol o patungkol sa paghahari ng Diyos. Mga kapatid, ang ating gospel lesson sa araw na ito ay binubuo ng 5 parables. Una, pansinin po natin na ang mga talinghagang ipinahayag ni Jesus ay patungkol sa paghahari ng Diyos. Yung iba, sa ibang version ng Biblia, about the kingdom of God. Pero yung kingdom of God, minsan, marami ang hindi nakakaintindi kung ano nga ba ang kaharian ng Diyos. Sa Greek po, sa Greek New Testament, ang ginamit ay Basileia Tuteo. Basileia means reign. R-E-I-G-N. Reign. Ano nga ba ang Tagalog ng reign? Kaharian ba? Hindi. Paghahari ng Diyos. So, ang mga 5 talinghaga, tulad ng sinabi ko kanina, ay patungkol sa paghahari ng Diyos. Paano nga ba, o ano ba ang sitwasyon kapag ang Diyos ang naghahari? Paano nga ba itong paghahari ng Diyos na ito? Kasano nga tada ito yung panagturay ti Diyos? Panagturay ti Diyos akas ari. Tingnan natin. Una, the first parable is di nila na intindihan yung gospel lesson kanina. Sabi ko kanina, 5, di ba? Ano yung unang parable? The parable of the taniga patungkol sa mustasa. The mustard seed. Ang buto ng mustasa ang tinuturing na isa sa pinakamaliit na buto. Considered one of the smallest seeds. Ang problema lang dito sa Pilipinas, ang mustasa natin gulay. Inihahalo sa sinigang. Pero ang sinasabi ng mustasa sa Biblia, napakaliit na buto, mas maliit pa sa buto ng linga. Or buto ng pechay, mas maliit pa doon. O buto ng saluyot. Sino sa inyo nakakita na ng buto ng saluyot? Maliliit, napakaliit, pero mas maliit pa doon. Yung buto ng mustasa doon sa Israel. Pero napakaliit man ito, pag ito'y itinanim, tutubo at tutubo na napakalaki na parang isang punong kahoy at ang mga ibon ay sisilong sa kanyang mga sanga. From a very tiny seed comes a very big plant. Hindi naman natin pwedeng sabing puno, kundi isang shrub. Nagdakkel nga, mabalin nga, luminong dagiti tumatayab.
Ito pa, kapag itatanim mo ito sa may riles ng tren, parang puno ito na yung ugat niya, kaya niyang iangat yung riles ng tren. A very insignificant seed becoming a very mighty one. A very huge plant. A very huge plant. Okay. Yung pangalawang talinghaga, patungkol sa lebadura, parable of the yeast. Sino po dito ang sino ang marunong mag-bake? Marunong gumawa ng tinapay? Yun, si Shane. Sino pa? Ayun, si Lynn. Kunting yeast lang ilalagay mo sa isang harina, aalsa ito, di ba? Nako, naranasan kong gumamit. Minsan, nung nasa Palapala UMC ako sa Cavite, ako yung choir director at pianista doon nung nasa seminaryo ko. Ako rin yung nag-conduct ng retreat ng church. Holy Week. E di isa sa mga pinagawa ko sa retreat ay communion. At ang ni-require ko ay ang gamitin namin na bread, unleavened bread. Yun naman, ang problema, nag-bake sila ng tinapay, napakakapal, pero walang yeast. E di, antigas kasing tigas ng bato. Sabi ko, dapat konti lang, manipis lang para madaling hatiin. Eh, yung tinapay na binake nila, ganito't kakapal. Wala pang yeast yun. Eh di, kung may yeast, eh di yung ganito sa parang cake na ang size nun. Pero walang yeast. Tapos ganito kakapal. Nung hatiin ko na, hatiin ko na. Ang tigas, ang hirap hatiin. Pero, look at our text. Pansinin niyo yung ating text. Kunting lebadura lang, kaya na niyang palsahin ang 40 liters of flour. Yung kunting yeast, kunting lebadura, kaya na niyang palsahin ang 40 litro ng harina. Pansinin niyo kung paanong yung napakaliit na bagay ay pwede niyang influensyahan or pwede niyang apektuhan ang napakaraming bagay, ang napakalaking bagay. Third, ano yung pangatlong talinghaga? The parable of? Okay. Damo. Well, nakita na natin kanina yon. Ano bang patungkol sa mga talinghaga patungkol sa damo? Dito sa ating text. Hala. Ano, Mother? Anak ti managdakdakas. Kat anya nga rodan, no, dagiti ruot kasuda anak ti managdakdakas. Sabi, yung mga damo, sila yung mga anak ng dilim, mga masasama, at ang anong dapat gawin sa kanila? Kailangan bunutin at itapon doon sa apoy. Sunugin. Okay. Nakita na natin yung ibig sabihin niyan last week, right? The weeds and the wheat. Yung damo at ang trigo, na yung damo kailangang bunutin at then sunugin. Yung mga damo, sila yung mga masasamang tao na kapag hindi magsisi sa kanilang kasalanan, wala silang hantungan kundi ang apoy ng impyerno. Yun lang naman sinasabi niyan. Fourth,
the hidden treasure. Tapos the pearl of great price. Yung damo kanina, hindi kasama yun sa binasa eh. Nilampasan yun eh. Di ba? Kasi yun ang lesson natin last week. So, the third is actually the hidden treasure and then the pearl of great price. Hidden treasure, the pearl of great price. Yung kayamanang naitago, yung kayamanang naibaon. May isang lalaki na naghuhukay, nagbubungkal ng lupa, at nabungkal niya, aksidenteng nabungkal niya, yung isang kayamanan. Ang ginawa niya, tinabunan mulit, tapos, inipon niya lahat ng kanyang pera at pinuntahan yung nagmamayari ng lupa na kung saan nandun yung kayamanan at binili niya yung lupa. Bakit? Kasi kumpara sa lahat ng ari-arian niya, mas malayong malaki ang presyo nung kayamanang nakabaon doon. Ginastos lahat ng kanyang yaman upang sa ganun ay makamit niya yung mas malaking yaman. Ganon din yung pearl of great price, yung perlas na isang negosyante tumitingin ang mga alahas. May isang perlas doon na hindi pinapansin ng iba. Pero itong negosyanteng to nakita niya, kakaiba yung perlas na to. Hindi man pinapansin ng iba, pero ito'y napaka-gandang perlas. At ang presyo nito, ang value nito ay higit na mas mahalaga kaysa iba pang mga alahas na nandun. At mas mahalaki pa yung presyo nun kaysa lahat ng kanyang yaman. Kung kahit ang ginawa ng lalaking to ay ibinenta lahat ng kanyang aririan, binili yung perlas na yon. Lahat kinalimutan niya. Ibinenta niya para lang makuha yung napakalaking yaman na to. And finally, the parable of the net. Isang malaking net na kayang i-capture ang napakaraming isda. Yun nga lang, sabi ng ating text, sa mga mahuhuling isda, ilan doon hindi pwedeng kainin. Yung iba, pwedeng ibenta dahil edible. Yung iba siguro poisonous. Nakakalason. May mga isdang ganon, di ba? Yung butete, kung hindi ka marunong talagang magluto nun o maglinis nun, nakakalason. Mga expert lang ang pwedeng magluto nun eh. Pero ordinaryong tao hindi niya pwedeng lutuin yun kasi nalalason ng mga kakain nun. So, yung net, as big as it is, pwedeng manghuli ng napakarami isda pero hindi lahat ang manahuli niya ay pwedeng kainin. Yung iba, itatapon. Doon sa apoy. And then, sabi ng text, the fire wherein there will be gnashing of teeth. Nagngangalit yung mga ipin. Agngarit-ngat dagiting ipin. Kahit nasa won, a place where there will be torment. Lugar na kung saan may paghihirap. May pagdurusa. Okay, balikan natin lahat ng mato. Parable of the mustard seed. Talinghaga ng mustasa. Talinghaga ng yeast, ng levadura.
Talinhagan ng perlas. Talinhagan ng treasure. Mga kapatid, it tells us of the power of insignificance. It tells us of the power of insignificance. Parang walang halaga ang mga to. Maliliit lang ang mga to. However, it can influence others. It can create a big significance on others. Magkakaroon ng malaking epekto sa iba. Yung mustasa, napakaliit, hindi pinapansin. Ano ba naman ang may dudulot nito? Subalit kapag ito'y naitanim at lalago, kayang patayin pati yung mga ibang mga halaman sa garden dahil lalaki, yayabong ito. Yung mga nasa ilalim niya, wala nang makukuhang liwanag ng araw. Ang sabi ng ating text, no matter how insignificant you are, gaano ka man kaliit, gaano ka man kaordinaryong tao, if God uses you, you will make a big difference in this world. Gaano ka man kaordinaryong tao, gaano ka man kahirap, gaano ka man kaliit, gaano ka man binabalewala ka man ng mundo, pero kapag ikaw ay ginamit ng Diyos, you will make a big impact in this world. That's how God likens to the kingdom of God. Kapag ang Diyos ang siyang naghahari sa iyong buhay, kahit nas tawagin ka pang demonyo ng iba, kahit sabihin pa ng ibang tao, ano bang magagawa niyan? Wala nga pinag-aralan yan eh. Pero if God uses you kapag ginamit ka ng Panginoon, malaki ang iyong magagawa para sa Panginoon, para sa kanyang paghari. Let's take for example, Preacher June, pati si Nanay Lucia. They have created a great impact. Si Kuya Jimmy, si Ate Neri, they have made a great impact. Sino bang mag-aakala na ang attendance natin ngayon ay ganito? Pero hindi lang po sila. Pati kayo, mga kapatid. No matter how ordinary you are, gaano ka man ka-ordinaryo, gaano ka man kaliit sa paningin ng iba, pero sa harapan ng Diyos, makagagawa ka ng malaking bagay. You can make a big difference. God can use you to influence others. Bakit? Because you are special to God. To God, you are a great treasure. Sa Diyos, ikaw ay napakahalagang, mahalagang kayamanan. Ikaw ay napakahalaga sa harapan ng Diyos. You are special to Him. Mahalaga ka sa Kanya. Mahalaga ka sa Kanya. Kasing halaga ng isang kayamanang naibaon sa lupa, na ang isang taong makahanap nito, ibebenta niya talaga lahat-lahat upang makamit, mabili yung lupang yon at nang makamtan niya yung kayamanang yon. You are a treasure. Mga kapatid, kayo'y isang napakahalagang kayamanan. Kayo'y isang napakahalagang perlas. Pero mayroon pang ibang kahulugan yun. Ang paghahari ng Diyos, ang kaligtasan, ay kahalintulad ng isang
yamang naibaon sa lupa, na kapag nahanap mo yun, ibebenta mo lahat, tatalikuran mo lahat upang makamit lang ang kaligtasan. Parang isang perlas na hindi pinapansin ng iba, pero pag ito'y nahanap mo, iiwanan mo lahat upang makamtan ang kaligtasan. Tatalikuran mo ang buong mundo upang sa ganun ay makamtan mo ang buhay na walang hanggan. That's what the kingdom of God is. That's what salvation is. Yan ang kaligtasan. When you find salvation, kapag nasumpungan mo na ang kaligtasan, kapag nasumpungan mo na ang Diyos, sasabihin mo na, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Kapag nasumpungan mo na ang Panginoon, kapag nasumpungan mo na ang kaligtasan na biyaya ng Panginoon, tatalikuran mo lahat, bibigay mo lahat upang makamtan mo lang ang kaligtasan. God wants you to follow Him, to grab that offer of salvation. Ang kinin mo, ang yaman ng kaligtasan. Finally, friends, sa paghahari ng Diyos, gusto ng Diyos na lahat tayo sana'y maligtas. Kaya't ang karya ng Diyos ay parang isang net na kung saan lahat makukuha. Subalit, ang nakakalungkot, may mga ibang isda na walang silbi. Ibig sabihin, hindi pwedeng kainin. Ang mangyayari, itatapon sa apoy. They will be likened, ang mga tao na hindi mananampalataya, ang mga tao na hindi nagsisisi sa kanilang mga kasalanan, ay parang mga isda na hindi pwedeng kainin. Ang mangyayari sa kanila, itatapon, susunugin. Mga kapatid, alin kayo doon sa net, sa lambat? Kayo ba'y kabilang sa mga mabubuting huli? Or mga hindi mabubuting isda? Will you remain in the net, in the kingdom of God? Or will you be thrown in fire? Ang sagot nasa sa inyo. Ang sagot nasa sa inyo. My dear friends, no matter how insignificant you are to the world, you are significant to God. You can make a great impact. You can make a big difference. To God, you are a treasure. Salvation is also a treasure for us. Kung paanong tinalikuran ng Diyos ni Jesus ang kanyang paghahari at ang kanyang trono sa langit upang sa ganun ay makamtan niya tayo, mailigtas niya tayo. Ganun din sana ang gawin natin. Ang kaligtasan, ang paghahari ng Diyos ay isang kayamanan na walang katumbas. Isang perlas na walang katumbas ang halaga. Talikuran natin lahat, ipagbili natin ang lahat upang makamtan ang kaligtasan. Talikuran natin ang mundo upang makamtan ang kaligtasan. Mapasama tayo sa pinagharian ng Diyos. At ang paghahari ng Diyos, parang isang lambat na kung saan
doon, hindi pwede ang hindi nagsisisi sa kanilang kasalanan. Itatapon sa apoy. This is the message for all of us. Magandang umaga po sa ating lahat. Agtakder tayo iti panaka matalga ti pamati dagiti apostoles. Mamati ak Diyos ama man nakabali namin, na marso iti langit kandaga, kasama ken su Kristo bugbugtong anak na isikaw po ti Espiritu Santo, na inak ken Birhen Maria, nagtutok babay ti panakabali ni Poncio Pilato, na ilan sa iti cross na tay kat na itanam, ti may katlungal daw nagungar ti nga dagiti natay, imuli sa dilangit, katadasit tugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabali namin, sa diyay gapunto nga may mahukom kay tinabiyag ka natay. Mamatag ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagkay salig iti Santo, ti panakapakawan kay ti basbasol, iti panagungar ti pagi, kan ti biyagan na nayon. Amen. Agtugaw tayo. Tatay ti panakaala iti sagsagot kanda dumapay. sagot in kami ipaidakan ka, bendisyon ka dagitoy, makaayayo ka di dagitoy iti sangwanam, kas na idatagda iti altar mo, wapo pasantum ka dagitoy, aramata mo dagitoy yung, O Diyos, tapno, may palpalawa pa iti ebanghelyo ken iti pagariam. Bendisyon na dagiti anak mo na ipay ka dagitoy, awatan da ka di kagtultuloy, taglap na pusanan a parabor mo. Inagan mo Kristo, dagitoy kararagmi. Amen. Agtugaw tayo, kakabsat, sakbay, nga kantaan tayo ti maudi nga imno. Bigbigan tayo man, dagiti kakabsat tayong kadwa tayo iti na ito'y ngagsapa iti muna agundaway. Kadwa tayo ti Miranda family, manipod mo niyos. The kapsat Josephine, Mark, Maria Joy, Angel May, Ayanda.
Pwede po bang tumayo kayo? Punta po kayo dito sa harap. Si kapatid na Josephine, Mark, Marie Joy, at Angel May. Ayan, wow. Ganon din ang Pabriga family, si Ruben Joy, Jade, and Leon Zion. Asan sila? Ayan. Sige, harap po doon sa harap sa kanila. At si kapatid na Remedios Punsalan at Joseph Punsalan. Si Nanay Rosario Torreda. Nanay Rosario. Kahit dyan na lang po kayo, Nanay. Aba, talagang gusto pumunta dito sa harap. Amen, amen. Kasama rin natin si kapatid na Jonathan Domingo. Jonathan, halika, iho. Meron pa po bang mga bisita dyan o bago dito ngayon? First timers? Si Kuya Abe. Manipod Isabela. Ayan. Sa dinner dyan, Isabela ka, Kuya. San Agustin, uy, nagadayo. Naunag na lugar. Sige po. Can we just extend our hands toward them? Sige, Ate Marlene, ibigay mo na yung kalang souvenir. Ayan. Binibigyan po namin ka ng souvenir, isang ballpen na may markang NACS UMC Ilocano Fellowship. Kulang? Okay. Sige, let us extend our hands toward them and let us pray for them. Panginoong Diyos, kami po'y inyong tinawag upang maging buto ng mustasa, lebadura, sa mundo. At ngayon, Panginoon, nakikita namin ang bunga ng pagiging mustasa at lebadura namin. Lalo-lalo na sa Muñoz. Lord, thank you for using us for your glory. And so we have these, our brothers and sisters, narito sa kaligtaan namin ang mga kapatid na ito. Kasama si Kuya Abet ni kapatid na Jonathan. Mga dumalo sa aming pagsamba sa unang pagkakataon. Dalangin ko ngayon, basbasan mo mga to. Mga kapatid na ito. Ingatan mo sila, pagpalain sila. Salamat po sa pagdala nyo sa kanila dito sa simbahan. Nawa, patuloy nilang maranasan ang iyong pagpapala at pag-iingat. Sa iyo namin sila itinatalaga. O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Palakpakan nga natin sila. Wow! Sige po, pwede na po kayong bumalik sa inyong puan. Mga kapatid na taga-Muñoz, ito po yung bunga ng inyong pagiging mustasa at pagiging lebadura sa inyong lugar. Congratulations sa inyo. Congratulations sa inyo. What a very wonderful application of the sermon. Maraming salamat po sa patuloy na testimonyo ninyo, patotoo ninyo sa lugar ninyo. Isa rin itong hamon sa atin, sa ating lahat. Patuloy tayong maging mustasa, lebadura. Let us create a great impact to the world, to the place where we are. Kantaan tayo ti himno, parang rangan ti silaw. Ti ayat, ti Diyos at kanya,
ada prayer request na. Dagiti masakit. Mabalinda tumeg pa rin tumeg. Dawatek mo da kapsat nga Mari Chris kani kapsat nga Jonathan tumay da ditoy. Iraman tayo dati kararag tayo. Next week, iso iti Mechanical Engineering Board exam da. Agkararag tayo. Umasidag kami ti sangwanam o Diyos ti daytoy nga oras. Katitiya sidag mi adtoy dawatan mi ken ka. Ingka kad ipaay ti sungbat kay iti kararag mi. At tuyo apo dagiti gandak mo imasidag tayo iti altar mo. Adaan da iti sakit. Adaan iti pakasagnan nga indaya sidagan ka. Kastama to apo. Dakapsat nga Mari Chris kan Jonathan iso dang agsagsagana para iti Mechanical Engineering Board exam. Palugudam ka di apo. Maawat na ako mati pa nakaagas. Maawat na ti solusyon kay ti problema da. Maawat da ti lisensyada kas mechanical engineers. Jesus, I pray for your people right now. Kung ano man, Panginoon, ang mga kahilingan nila sa iyo. Sila na nandito sa iyong harapan, nakaluhod, nakatayo, maging sila na nasa kalangupuan at nasa online. Dalangin ko, inyo silang pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Tugunin ang kanilang mga kahilingan, ipagkaloob ang kanilang mga pangailangan. Wala po kaming alam na pwedeng makalutas at makagawa ng maito, Panginoon, kundi ikaw lamang. Kung kaya't sa inyo ko sila tinatagubilin, sa inyo ko sila iniaasa. Salamat, Panginoon, sapagkat alam namin na ngayon pa lang, inyo na kaming pinapakinggan at tinutugon. Salamat sa katagumpayan ni Mari Chris at Jonathan. Salamat sa kanilang lisensya na nagantay na sa kanila. Salamat sa kagalingan. Salamat sa siksik, liglig at umaapaw ng pagpapala. Sa ngalan o Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Parang rangem kadukapsat, silaw mo apang lawak, taklugyan. Di magmalmes jay tao, parang rangem kay di silaw, ingkat pangit di baybay, parang hintay maispal, karawan na Mga kapatid, you can make a big difference in this world. Gaano ka man kaordinaryo sa harapan ng iba, pero sa harapan ng Diyos at sa paghahari ng Diyos, ika'y mahalaga. May malaki kang mayaambag sa ikalalaganap ng paghahari ng Diyos. You can make a big difference in the kingdom of God, in the reign of God. For you are very special to Him. Special ka sa harapan ng Panginoon. Ikaw ay isang kayamanan sa harapan ng Diyos. Ang kaligtasan ay isa ring kayamanan
na walang kapantay, walang katumbas. Ibigay natin ang lahat-lahat upang sa ganun makamtan natin ito. At sa paghari ng Diyos, tayo'y mga isda, tayo'y mga mahalagang nilalang, sapagkat tayo'y ligtas na. Humayo tayo at magningas. Humayo tayo, maging ilaw sa sanlibutan. Humayo tayo, maging lebadura, maging buto ng mustasa, maging kayamanan ng Panginoon sa lahat ng dako. At sa ating paghayo, ating tanggapin ang pagpapala at biyaya. Ti bendicio di Dios eterna ken ka, para una at pamilya. Di masakbayan, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanayon eterna. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mamigbig kumati puso, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios eterna anak mo, para una eterna Apo. Di masakbayan, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanayon eterna. Tinagantama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.